Mentally, kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphone? Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Biyernes petsa 22 sa bulan sa Oktubre sa bungatig 2021. Ikaapat ang adlaw sa Biyernes sa kanapulo nga bulan sa bunga year 2021. Sa bunga aga mangin kaupo ng lagad si Bombo Erlin Bayonita. Tanay kita hasta alas 7 ang takna sa bunga aga. Pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa
may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Kaya pila naman ka mga wanted ang mga persona kag naglain-lain man nga mga kaso ang ilan sa niya ginatubang. That is why nga ginaserbihan na sang mandamiento di aresto kag nakahunong na sa karon sa mga police station sang pila ka mga LGUs diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Kanaton ang pila ka mga orang detalye sining mga balita banwa because nila mga wanted nga mga persona dra sa may banwa sa Moises Padilla ang ginaserbihan sa mandamiento de aresto. But syempre diri man sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa piya ka linya with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Come in. Bombolian. Okay. Bomboliani. Yes, sa Bombo Arlene. Okay, sige. Sa Bombo Arlene, arestado ang isa ka persona na matapos na dagdagan sa warrant of arrest sa krimen nga act of lasciviousness sa Bombo Arlene diri sa may Purok Masipag, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ang suspetsado ginkilala kay Rodney Muesco. 38 anyos ini siya Bombo Arlene kag residente penis ng Linotype Street, 4th Estate Subdivision, Barangay San Antonio, Parañaque City, Bombo Arlene. So ang nag-aresto siya amo ang police station 9 na Bombo Arlene no nga may kaso inag-issue ini sang judge nga si Judge Marie Grace Javier Ibay sang RTC branch 194 Parañaque City sa June 13, 2016 pa Bombo Arlene pag may ara siya nga 12,000 bail para sa temporaryo niya nga kahilwayan na Bombo Arlene pero sa susubong yari na nakahunong sa police station 9 for proper disposition na Bombo Arlene. Kasubong mang ang top 6 most wanted person sa nga Moises Padilla arestado Bombo Arlene nga 58 anyos ini ang lalaki nga mo si Romeo Alcantara nga ginakabi isang top 6 most wanted person na sa banwa sang Moises Padilla kaga residente sa sang barangay 6 sang nasambit nga banwa Bombo Arlene no kagang nagpatigayon sinisa nga pag-aresto amo ang joint element on enhanced military and police operation sang makatapo sang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company Tracker Team 604 RMFD6 PIO Nocpo kaga Moises Padilla Municipal Station Cabancalan City Police Station na Bombo Arlene kagkasubong man ang 15th IB Philippine Army nga otapo kaga sa barangay Inapoy sa syudad sa dito sa aresto sa syudad sa Cabancalan sa takna nga alas 5:30 na Bombo Arlene. Pag na-aresto ini sa pinagi sa warrant of arrest na issue sa Setyembre 25, 2012 pa ini Bombo Arlene ni Judge Pipito Salado sa Regional Trial Court Branch 63 La Carlota City sa kaso nga rape. Pag wala man ini isang piyansa nga ginrekomenda para sa kahilwayan sa suspetsado Bombo Arlene. Sa subong ang suspetsado yara na nakahunong sa kustiya sa mga kapulisan Bombo Arlene. So Bombo Arlene, Din ka subong Bombolian. ari kita Bombo Arlene sa South Road, Capitol Lagon. So kanami na subong sa atong tempo kagutlak na ang adlaw Bombo Arlene kaga kaluyano medyo nagtao-tao na ang mga basa o konang danaw diri sa aton nga sa syudad sa Bacolod Bombo Arlene. Aha, wala man sang bagyo o galing kay duali man na kay sang kagahon may mga pagpulo panalithi. Yes, amagin Bombo Arlene ng kagahon gani kung aton nga tanawon ng pagsikyan naton nagagulsi lang bunta kung ulaw naman ang ulan. So sa subong nga Bombo Arlene namin nagresimpo diri sa sagwa no kung aton makita nagainit nagadyag may nagabusnak nagirangat na Bombo Arlene. Mag hinahinay lang gid ang aton sa mga koturan kay kananlog sang dalan. Amo kita Bombo Arlene medyo basa pagid sa gyapon ang dalan kag madandog. Kasubong kan Bombo Arlene hindi ta matakpan nga kagulpi lang ulan o
o na mag-init, ulan-init ang aton nga sugata. So para sa aton nga mga kauturan, madala lang din sila sang panaming sa gyapon na Bomboylin, Kalo o kon sa nga payong. Bisan fully vaccinated, magkwanagid kitaya, mag-amlig sa ato ni kayong lawas. Bombolyan, kabudlay dan subong kainit, pagid balakon daytime. Amo gid ang Bomboylin, kay kumatalisian tapos mainitan ikaw sa laban-laban gid sa trangkaso sa subong Bomboylin, gid ka nagainit, nagaturo-talisni naman gamay no, nagtalisni naman subong. So nagadabu-dabu ang aton nga tempo diri sa Sagwa, Bomboylin. Okay, sige. Thank you, Ged. Sa Bomboylin para sa pagpangalagad sa Bombo Report sa second edition, ini si Bomboylin Zulminado para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Madaming mga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo ng mga pag-ulan-ulan sa buong aga or halin pa man kay nasang kaagahon. Alas 3 kay nasang kaagahon ang low pressure area na ginabantayan sa ngaton nga State Weather Bureau ang yara sa 525 kilometros sa nasilangan sa giwan na Eastern Samar. Nagaupod ini sa Intertropical Convergence Zone nga muni ang nagapekto diri sa may Visayas kalakip na sa Mindanao and Palawan. So ang karaga ang Eastern Visayas and then ang Central Visayas mag-eksperyensya subong nga Biyernes sa magalumon nga kahawaan nga mayra sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan or pagatupa sang ulan nga mayra man sang pagkilat kag pagpanagob dala ini sang low pressure area kag Intertropical Convergence Zone. Posible nga magaluntad ang flash flood o kon landslide sa pagluntad sa severe thunderstorms suno sa may pag-asa. Ang Batanes, kalakip na ang Cagayan, mag-eksperyensya naman na sila sa magalumon nga kahawaan kag kun kaysa may pagpulo panalithi dala ini sang northeasterly surface wind flow and why man gid sang significant impact ining lakat sang panahon. Ang Metro Manila and the rest of the country kalakip na diri sa ton sa may Negros Island ang mag-eksperyensya sang nagagomgoom nga kahawaan kung kaysa madamol gid nga galom with isolated rain showers or thunderstorms dala ini sa Intertropical Convergence Zone o kung localized thunderstorms nga posible man ang pagluntad sang flash flood o kung pagbaha kag sabang man landslide sa tion nga magtayuyon ang pagtupa sang ulan sa buong adlaw sang Biyernes. So mansig lang gid kita sa niya Banwa pang amlig sa aton na siniyang ikaayong lawas kay kun kaisa or kun daytime halin sa aga sa mag-udto ka ano bala inang mainit ang panahon and then pagkahapon gulpi lang nga nagatupa ang ulan. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, 22 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news grupo na dumukot sa Christian missionaries dun sa Haiti, nagbanta na papatay daw kapag hindi nakuha ang ransom na kanilang hinihingi habang dun sa Moscow ay isinailalim ho ito sa 10 araw na lockdown. Sa Pilipinas, sa ating ulat panahon, LPA namataan na sa silangan ng Visayas, mga pag-ulan ibinabala ng Pag-asa. Ang DFA naghain ng kabuuan na 153 diplomatic protest laban sa China. Ang COMELEC naman inilabas na ang guidelines para sa 2022 voting simulation bukas. At 2 suspect sa investment scheme, mamaya may update tayo dahil kinasuhan na ho ito ng syndicated staffer. 23 million pesos na halaga ng mga fully grown marijuana sinira ng mga otoridad doon sa Kalinga.
At sa ating balitang palakasan, ang ating kababayan na si Carlos Yulo, mas pinatindi pa ho yung kanyang preparasyon isang araw bago ang pagsabak sa finals na nilahukang torneo doon sa Japan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagbabala ang leader ng 400 Mawuzu Gang ang dumukot sa 17 Christian missionaries sa Haiti na kanila itong pagpapatayin kapag hindi naibigay ang kanilang kahilingan. Sa inilabas na video ng grupo, binalaan nila ang otoridad na gagawin nila ang pagpatay kapag hindi pa naibibigay ang ransom na kanilang hinihingi na $17 million. Binantaan din ng kanilang leader na si Haiti Prime Minister Ariel Henry at hepe ng National Police Leon Charles na mayroong masamang mangyayari sa kanila. Magugunitang dinukot ng grupo ang Ohio-based Christians Aid Ministries pagkagaling nila sa bahay ampunan sa Port-au-Prince. Sinasabing bilang 16 dito ay mga Americans at isang Canadian na kinabibilangan ng 5 bata na ang pinakabata ay 8 buwang gulang. Samantala naman magpapatupad ang Moscow's Russia ng 10 araw na lockdown dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sinabi ni Moscow Mayor Sobyanin na magsisimula ito mula Oktubre 28 hanggang Nobyembre 7. Dagdag pa nito na sa loob ng 10 araw ay lahat ng mga trabaho sa nasabing lugar ay suspendido. Nito nakaraang araw din ay pinayuhan ng alkalde ang lahat ng mga may edad 60 anyos pataas at yung mga dumaranas ng mga chronic disease na manatili na lamang sa kanilang bahay ng 4 na buwan. Magugunitang noong ang araw ay nakapagtala ang Russia ng mahigit 1,000 katao na nasawi matapos dapuan ng COVID-19. Bombo Weather Update. Nagbabala ngayon ang Pag-asa DOST sa mga posibleng pag-ulan at pagbaha na naman sa ilang parte ng ating bansa. Yan ho ay sa kabuuan ng weekend dahil sa inaasahan na magiging epekto ng isang low pressure area. Namatan ho ang naturang namumunsama ng panahon sa layon 525 kilometro sa silangan ng Giwan dyan sa Eastern Samar. Nakapaloob pa rin ito sa Intertropical Convergence Zone kaya't inaasahan na ang posibilidad na ito'y lumakas. Pero sa ngayon, sa loob ng susunod na 24 na oras ay maliit daw ang tsansa na ito'y maging isang bagyo. Nakakaapekto ang ITCC mula Palawan, Visayas hanggang sa parte ng Mindanao. Kaugnay hunyan, narito pa ang dagdag na paliwanag ni Benison Istareha, isang Pag-asa weather specialist. Sa ngayon ay meron tayong iba't ibang weather systems na nakakaapekto sa ating bansa. Una na dyan ay ang northeasterly surface wind flow o yung may kalamigang hangin galing po sa hilagang silangan na siyang nagdadala lamang ng mga pulupulong pag-ambon sa bahagi ng extreme northern Luzon. Meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito yung tagpuan ng hangin mula sa northern and southern hemispheres na siya nagre-resulta sa mga kaulapan at mga pag-ulan. Nakapaloob doon sa ITCZ ang isang low pressure area na namataan po simula kahapon dito sa may silangan ng Mindanao. And as of 3 in the morning ay nasa 525 kilometers ito sa silangan ng bayan ng Giwan sa Eastern Samar. Itong low pressure area within the next 24 hours ay mababa ang tsansa na maging isang bagyo. Subalit nakikita natin in the coming days ay westward yung movement nito, so papalapit po ito sa ating bansa. Over the weekend, posibleng tawirin ang pagitan ng Visayas and Mindanao hanggang sa makarating dito sa may Sulusi at sa Palawan. At pagsapit ng Monday ay nasa may West Philippines na ito at palayo ng ating bansa. At patuloy natin itong minomonitor dahil ito ay magpapaulan po sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao over the weekend. Sa ngayon, dahil po dun sa northeasterly wind flow, ay meron tayong partly cloudy to cloudy skies at meron lamang mga pulo-pulo or panandaliang pag-ambon dito po sa Batanes and Cagayan Province. Bahagi po yan ng paliwanag ni Benison Istareha ng Pag-asa DOST kaugnay pa rin ang binabantayang low pressure area.
Sa dagdag pang balita, aabot na sa 153 na diplomatic protest ang naihain ng Department of Foreign Affairs laban sa China. Sinabi ni DFA Assistant Secretary Eduardo Meñez na ang nasabing bilang ay ngayong taon lamang naihain. Sa kabuuan niya ay mayroong 211 na protesta ang naitala ng Pilipinas laban sa China mula nang maupo si Pangulong Rodrigo Duterte. Mayroon lamang 151 notes verbal ang sinagot lamang ng ito ng China. Pinakahuling protesta ay ang hindi makatarungan na paglabas ng China ng 200 radio challenges na sa barko ng bansa na nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Talaga naman, Bombo Jane, kanina yung balita natin tungkol na naman sa low pressure area. Mukhang apektado na naman yung ating panahon nitong weekend. Ayun. Kaya iba na talaga yung panahon ngayon, mga kabombo. No? Matindi yung init, tapos bigla-bigla na lamang bubuhos naman yung ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang, mga kabombo, may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula ho naman sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults at meron din syrup for kids. Meron din ho itong 40 variant. Mula ho rito sa amin o kahit nasaan lugar ka pa, magandang balita talaga ang dala ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat na gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang balita, ang Malacanang kinikilala ang obserbasyon ng International Monetary Fund na mababa ang vaccination rate sa Pilipinas. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, pinabibilisan na ng pamahalaan ang vaccination effort nito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang tugon ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pahayag ng International Monetary Fund o IMF na may epekto sa ekonomiya ng bansa ang mababang vaccination rate ng Pilipinas. Ayon kay Roque, sa ngayon nasa mahigit 30% na ng kabuuang populasyon ng bansa ang nabakunahan habang nasa mahigit 80% naman sa buong Metro Manila. Pahayag ng opisyal, umaas sila na mas mapabilis pa ang pagbabakuna ng pamahalaan lalo na ngayong marami na ang dumarating na COVID-19 vaccine sa bansa. At kabilang nga sa mga pinag-isipan ng pamahalaan ay yung pagbibigay ng mga insentibo sa mga mamamayan, lalo na yung mga empleyado na magpabakuna na para maka-avail ng naturang mga insentibo. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo. Bombo. Okay, Bombo Raymond, paano naman yung monitoring dito sa mga insentibo na ito, Bombo Raymond? Talaga bang may pagkakaloob naman ng kumpleto? Mau-audit din ba ito, Bombo Raymond? Dahil may iba't ibang pamamaraan, yung mga LGU dun sa kanilang pinapairal na mga incentives, mga binibigay dun sa mga compliant, mga nagpa-vaccine at maraming iba pa, Bombo Raymond. Well, actually, yung ibibigay na insentibo, Bombo Dennis, ay hindi ito in cash o kaya yung parang reward. Ang mga tutukoy dito ng pamahalaan ay yung mga pagbabawas o pagluluwag sa mga restrictions na pinapairal. Halimbawa rito ay yung travel restrictions. So kapag ikaw ay bakunado na, maaari ka nang makapagbiyahe sa iba't ibang bahagi ng bansa na hindi na kailangan pa yung mga restrictions gaya ng mga mahigpit na mga protocols na yung kailan pa ng RT-PCR test negative result at ilan pa. At ganoon din sa mga manggagawa ay kumbaga mas meron silang mga pribilehiyo. Pero ito naman sa mga iniaalok na kumbaga pagbabawal o pagbibigay kapangyarihan sa mga employers na tumanggap ng mga non-vaccinated applicants ay sabi ni Secretary Roque ay kinakailangan pa ng enabling law o batas para dito, Bombo Dennis. At iba pa, yung mga restaurants, sa mga dine-in, mga personal care services ay may privilege yung mga vaccinated at meron pang mga iba't ibang mga establishmento ang nagbibigay ng mga discount hanggang 50% off sa mga bibili basta may mapakita na card na sila ay fully
vaccinated na, Bombo, Dennis. Okay, si Bombo Jane may tanong din. Oo, Bombo Raymond, laging sinasabi ng gobyerno, lalong-lalo na si Vaccizor Carlito Galvez Jr. na marami ang supply ng bakuna dito sa bansa. Sobra-sobra pa. Pero nananatiling mababa ang vaccine rate sa Pilipinas. Anong dahilan, Bombo Raymond? Dahil pa rin ba konti lang ang nais magpapabakuna? Dyan, Bombo, Jane, mayroon pa kasi yung tinatawag na vaccine hesitancy o nag-hesitate pa yung ating mga ilang kababayan na magpabakuna. Kaya nga, sabi ni Secretary Galvez ay mayroong sa ating warehouses ay nasa 38 million doses ng bakuna ang available. Habang within this October ay madagdagan pa ito at target nga nila na magiging 100 million yung darating na mga bakuna pa sa Pilipinas bago matapos ang Oktubre, Bombo Jane. So problema pa rin talaga yung kung paano palabasin sa kanilang mga bahay, magparehistro at magpabakuna yung ating mga kababayan. Lalo pat papalapit na yung mga holiday season at syempre yung eleksyon. Kaya dapat ay makuha natin yung tinatawag na herd immunity na 70 to 80% ng populasyon ng bansa ay mabakunahan na. Kaya nga ang ngayon, pinupursige nila ay yung ating mga bata, mga kabataan, yung 12 years old hanggang 17 years old ay mabakunahan na rin, Bombo Jane. At maging syempre yung mga nasa tertiary level, yung mga college students na sila ay pinapayagan ng mag face-to-face classes, Bombo Jane. Maraming beses na nangyari, Bombo Raymond, no, base sa aking karanasan, lalo na kapag sumasakay ako ng taxi, hindi maiwasan mapag-usapan ng driver na regarding sa pagbakuna. Minsan, maraming beses na talaga ito nangyari, Bombo Raymond, na may relihiyon na parang pinagbawalan nila yung mananampalataya nila na magpabakuna. Nakarating na ba ito sa gobyerno, Bombo Raymond? Well, alam niyan, aware yan, yung gobyerno at kilala naman natin kung anong sekta yan dito sa Pilipinas, yung ayaw pabakuna, ayaw nga sumailalim sa mga anumang uri ng medical procedure gaya ng operasyon, Bombo Jane. So yan yung mga, kumbaga, pinapag-usapan nila na isang tabi yung paniniwala laban sa vaccination, Bombo Jane. So tingnan natin kung ano yung magiging diskarte pa ang pamahalaan para to ramp up yung ating vaccination efforts, Bombo Jane, dahil mababa pa yung 30%. So kumbaga meron pa tayong mga 40% yung kinakailangan na mabakunahan para makamit natin yung herd immunity, Bombo Jane. Bombo Raymond, yung sa vaccine arrivals, kasi kahit maraming klase ng bakuna yung dumadating, nagsisimula na tayo magturok dun sa mga batang gulang, nasa 12 hanggang 17 anyos. So, etong supply, specific lamang yata, limited na klase ng bakuna lamang yung pwedeng magamit para na sa naturang age bracket, Bombo Raymond. So, paano ang monitoring naman dito? Sapat ba yung para sa mga kabataan para pag all out na ito nationwide na? Kasi initially, Metro Manila, yung mga naturok ang mga bata, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan dahil sa ngayon, ang bumubuhos ngayon ay yung Pfizer vaccine na ito yung rekomendado at pinapayagan na maiturok sa mga bata, mga kabataan, Bombo Dennis. So, last week yata dumating na yung karagdagan pa ng mga 2 million doses ng Pfizer vaccine. At sa mga nag-aalinlangan din sa, sabihin natin, doon sa bakuna galing China, yung Sinovac, ay huwag mag-alala dahil ang bumubuhos ngayon na dumarating ay yung mga Western-made vaccines, yung Pfizer, Moderna, at yung Johnson & Johnson, at maging yung Sputnik V ng Russia. So marami na silang pagpipilian. Hindi na sila dapat mag-alangan dahil marami na. Kung ano yung mas prefer nila ay available na, Bombo Dennis. Final point siguro, Bombo Raymond, activities ng Pangulong Duterte para ngayong araw, Lunes na naman, Bombo Raymond, at mag-weekend. Anong mga activities dito ng Pangulo sa mga susunod na araw o ngayon, weekend? Anong tutok niya ng aktibidad? Well, kahapon ay nakadalawang events ang Pangulo sa Lucena City nga sa Quezon Province, Bombo Dennis. So may mga aktibidad pa siya. Pero marami yung sa loob lamang ng Malacanang, mga private meetings. At ngayon,
ang sabi ni Secretary Roque ay wala naka-schedule na another round ng Talk to the People ang Pangulong Duterte this week. So by Monday na raw ulit dahil napakarami daw ang schedule ngayon ni Pangulong Duterte, and kabilang na dyan yung mga aktibidad niya sa issue ng politika, lalo pa siya yung chairman ng PDP Laban o yung administration party. So may mga pinaghandaan din sila, mga pinag-uusapan towards the election. Bombo, Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinasa. Oras natin 16 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Wala pang nakita ang Department of Health na presensya ng subvariant na mas nakakahawa raw na COVID-19 na Delta strain. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi pa nila na-detect ang naturang Delta sublineage variant dito ho sa mga naitatalang positibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Dagdag pa ng opisyal na nararapat pa rin na ipagpatuloy ng mga tao ang pagsunod doon sa minimum health standard. Magugunitang nakapagtala na ang United Kingdom ng 4.2 variant kung saan ho ay isa itong dahilan sa muli na naman pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa naturang bansa. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Kaugnay pa rin ho ng usapin sa COVID-19, mahigit 4,000 pa rin ang nadagdag sa mga kaso ng COVID. Mas mataas yan kumpara nitong nakalipas na mga araw, dahil bumaba na tayo hanggang 3,600 mahigit. Pero ngayon ay nasa 4,806 ang nai-record ho ng mga bagong kaso ng COVID ng Department of Health. Sa active cases naman, nasa 65,835 ang kabuoang bilang. Ito ho yung mga ginagamot ngayon sa mga pasilidad, mga ospital at kinakailangan ng atensyong medikal. Sa total cases natin sa buong kapuluan ay nasa 2,740,111 ang na-monitor ho ng Health Department. Samantala, yung kabuuang bilang ng mga nasawi ay nadagdagan pa mga kabombo at patuloy pa rin ang monitoring dito ng DOH. 260 kasi yung panibagong naitalang mga nasawi, kaya ho meron na tayong 41,237 fatalities. Yung mga gumaling naman, 5,934 ang na-monitor na mga nakarecover nitong nakalipas na araw. Kaya ho meron na tayong mga gumaling na kababayan sa COVID-19, 2,633,039 ang kanilang na-record. Sa buong mundo mga kabombo ay patuloy pa rin ho ang paglobo ng mga kaso ng COVID-19. 243 million mahigit ang naitala na ho na total cases sa iba't ibang mga bansa. Yung mild cases ho nito ay nasa 17.8 million. At yung mga severe o critical condition, ito naman ho'y pumapalo ng 76,922. At yung total deaths na nairehistro ng WHO ay 4.9 million mahigit. Habang yung mga nakarecover matapos ang gamutan at quarantine procedure worldwide ay 220.3 million mahigit. Ang kanilang na-monitor ay galing ho yan sa iba't ibang health department ng mga bansa na may kaso pa rin ng COVID-19. Sa listahan naman ang mga bansa na may kaso ng nasabing nakakahawang sakit ay Estados Unidos pa rin ho ang nasa top spot na may 46.1 million na mga infected ng COVID-19. Yung new cases sa kanila nasa 55,900 mahigit pa rin. Habang yung new number of deaths ay 1,150 ang kanilang nai-record. Kaya ho may total death toll ang US na 752,981. Yung recovered patients matapos ang gamutan at quarantine procedure, 35.8 million mahigit ang naitala ng kanilang health department dun sa USA. Sa India naman mga kabombo ay hindi nagaano yung mga naitatalang mga kaso at mas bumaba na ito kumpara sa mga nakalipas na buwan, pero meron ho silang 34.1 million mahigit na infected ng COVID-19 dahil yung kanilang new cases ay 15,000 mahigit, habang yung new number of deaths ay 232. Ang total fatalities na ho dyan sa India ay 453,076.
habang yung mga recovered patients ay umaabot ng 33.5 million batay ho sa kanilang health department doon sa India. Yung Indonesia naman ay matindi na ho yung naging pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Daan-daan na lamang ho yung nadaragdag at ganito rin yung senaryong inaasahan sa Pilipinas sa mga darating na linggo. Ang Indonesia ngayon, mga kabombo, ay may total number of cases na 4.2 million mahigit. Yung total number of deaths nila ay 143,000 mahigit, habang yung recovered patients ay 4 million ang nai-record ng kanilang health department. Sa iba pang mga balita, mga bibisita sa Marikina Riverbanks, lilimitahan na at magandang balita ang Pasig City, planong dagdagan ang benepisyo sa mga senior citizens. May detalye si Bombo Jovino Galang. Lilimitahan na ng Marikina City Government ang mga taong magtutungo sa kanilang Riverbanks Center. Ito ay matapos na dagsain ang lugar mula nang ipatupad nitong October 16 ang Alert Level 3 sa Metro Manila. Ayon kay Marikina City Mayor Marcelino Teodoro na kahit open area ang lugar ay kanilang ipapatupad ang nasabing paghigpit. Sa ganitong paraan, anya, ay para hindi na tumaspa ang kaso ng COVID-19 sa kanilang lungsod. May mga itatalagang magbabantay sa nasabing lugar para pagsabihan ang mga tao na sundin ang ipinapatupad na social distancing. Magunit ang isang Marikina Riverbanks na pinupuntahan ng mga tao na nais mag-ehersisyo at pumasyal ng hindi lamang residente ng Marikina at maging mga taga-ibang lugar. Samantala, tiniyak ng Pasig City Government na kanilang i-review ang mga listahan ng mga senior citizens para makakuha ang mga ito ng kanilang 2,400 na cash gift. Sinabi ni Pasig City Mayor Vico Soto na kanilang pag-aaralan ang social pension program ng mga senior citizens. Isinagawa nito ang nasabing pag-aaral sa ginawang General Assembly ng mga senior citizens at oath-taking ceremony ng Office of the Senior Citizens sa lungsod ng Pasig. Tinalakay din dito ang COVID-19 policy na ipapatupad sa mga senior citizens. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! 23 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan pa mamaya mga kabombo, may update ho tayo doon sa mga sangkot dito sa scam na naman. Diyan ho sa parte ng Mindanao. Uy, may paalala din ang BSP mga kabombo. Ingat-ingat dyan sa mga kahalintulad ng mga aktibidad, pati na ang Securities and Exchange Commission. Dahil ngayong papalapit ho yung holiday season, ay uso na naman yung mga panggagancho. Kaya't ingat-ingat mga kabombo. Nakatanggap na ang bansa ng karagdagan na 1,014,390 doses ng Pfizer-BioNTech vaccines at 400,000 doses naman ng Gamaleya Sputnik V vaccines. Dumating ang nasabing mga bakuna nitong Huwebes ng gabi sa Ninoy Aquino International Airport. Ang Pfizer mga kabombo ay donasyon mula huyan sa COVAX facility, habang ang Sputnik V ay donasyon naman ng gobyerno ng Russia para sa Pilipinas. Sinabi ni Russian Ambassador to the Philippines, Marat Pavlov, na mayroon ng kabuuan na 1.7 million doses ng Sputnik V ang dumating sa Pilipinas at asahan pa raw ang pagdating nito sa mga susunod na linggo. Ayon naman kay Vaccinsar Secretary Carlito Galvez Jr. na mapupunta na sabing mga bakuna sa Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 5, Region 6, Region 11 at Region 12. Dagdag pa ni Galvez na mayroong sapat na supply ng bakuna para ho sa mga bata dahil pawang mga bakuna na gawa ng Pfizer at Moderna ang ginagamit para sa mga ito. Samantala naman, nababahala sa Department of Health Secretary Francisco Duque III na baka magkaroon ng panibagong pagtaas ng mga kaso sa susunod na buwan. Kasunod ito sa pagpapabaya ng ilang mga mamamayan sa ipinapatupad na health protocols. Ayon pa sa kalihim na ang pagdigsa ng ilang mga tao silang pasyalan sa Metro Manila mula ng luwagan ng quarantine restriction sa Alert Level 3. Kapag anya napabayaan ng mga tao ang pagdisiplina, ay malaki ang posibilidad na tataas muli ang kaso ng COVID-19 dito sa bansa. Sa atin pang mga pagbabalita, hindi na itago ng ilang senador ang pagkadismaya matapos na tawaging political hearing ni Transco President Attorney Melvin Matibag ang budget hearing
ng Department of Energy. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, walang karapatan si Matibag na pagsalitaan ng ganito ang isang panel na nagtatrabaho para mahimay ang pondo ng ahensyang kinabibilangan din ito. Para naman kay Senator Manny Pacquiao, naging bastos daw ang asal ni Matibag at hindi dapat na hayaan na lamang ang mga ganitong asal. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Senators Manny Pacquiao at Sherwin Gatchalian. Mr. Chairman, sorry for that. Bastos itong si Atty. Matibag eh. Sayang yung pagka-lawyer niya, parang walang pinag-aralan. Pinagmamalaki na matalino, pinangyayabang pa niya na mas matalino siya, pero dito sa attitude niya hindi kagalang-galang, wala parang hindi nakapag-aral, Mr. Chairman. Sorry to my word, but yan ang totoo, dapat magpakita naman ng paggalang. Akala mo kung sinong matapang. Kala naman siguro niya tatayo yung balahibo ko sa kanya. Anyway, Senator Pacquiao, like I mentioned before the hearing, the budgets of DOE, ERC, and NEA are not substantial compared to other agencies. That's why I expect a lot of policy questions that will be asked, because the budget itself is not as much compared to the other agencies. So I enjoin the departments here, DOE, ERC, and NEA, to respond to the policy questions. Some of the policy questions might be complicated to propound, but the senators it's their right to ask questions, and it's their right to drill into the details of different issues. So let's give everyone the opportunity to ask. And I thank Secretary Cusi for patiently answering, and I can see that he is really trying his best to answer the question as a gentleman and as patient as possible. And I commend him for that. It's part of the public hearing, and what we don't want is insulting this hearing, calling it a political hearing. This is not a political hearing. It's a budget hearing, and we allow policy questions to be asked. Bahagi po yan ng mga pahayag ni Senator Manny Pacquiao at Senator Win Gatchalian. Una nga rito mga kabombo, nagkainitan itong sina Pacquiao at Matibag nang nauwi na sa taasan pa ng boses yung bagay na kanilang pinag-uusapan. Bagay na inawat naman nitong panel head at kaugnay ho niyan ay narito pa ang ilang parte ng naturang pagdinig kaugnay pa rin sa budget ng Department of Energy. Sunuran ho yung mga tinig ni Attorney Melvin Matibag. Siya ho yung presidente ng Transco, si Senator Manny Pacquiao at Senator Win Gatchalian. Alam niyo, let's call a spade dito sa hearing na to. This is all political, Senator Pacquiao. Alam naman natin to, ito yung pinapasabi mo nung bago ka umalis eh. Nung umalis ka, na sinasabi mo, meron kang pasabog. Well, as an incorporator, an independent incorporator. Attorney Melvin Matibag. Attorney Matibag, Attorney Matibag, can you waive your immunity. Attorney Melvin Matibag. Attorney, hold on, Senator Pacquiao, Attorney Matibag. This is my committee, and you have no right of calling this hearing a political hearing. This is a budget hearing. The senators are entitled to ask policy questions. So you have no right of calling this a political hearing. You're out of order. You're no longer recognized. Yan mga kabombo, yung ilang bahagi ng naturang pagdinig at kalaunan nga ay inalis na doon sa virtual hearing itong si Attorney Matibag. Pero para sa panig naman ng itong si Secretary Alfonso Cusi III at ni Attorney Melvin Matibag, sinabi nila na tumutugon lang sila doon sa issue at gusto lamang din nilang malinawan kung bakit nakaladkad yung pangalan ni Matibag pati na yung kanyang asawa doon sa naturang hearing. At inaasahan magpapatuloy pa ho yung ibang parte ng pagdinig sa mga susunod na araw. Sa iba pang mga balita, ipinangako ni Manila Mayor Isko Moreno na mababawasan ang mga buwi sa mga kuryente at langis sakaling ito ay palaring magwagi sa pagkapangulo sa 2022 elections. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga grupo ng magsasaka sa lungsod ng Tarlac, na sa nasabing paraan ay mas tataas pa ang kikitain ng mga magsasaka. Handaan niya siya
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawong ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depressed ang pasyente. Pangulo na ilang daang katao na rin ang naaresto dahil sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Muli ating pakinggan si Pangulong Rodrigo Duterte. Yan, Bombo Jane, si Pangulong Duterte ay balik na rin matapos ang naturang aktibidad. At kagaya nga ng ulat ni Bombo Raymond, may mga asahan pang event this weekend pero ito ay internal at hingi tayo ng mga update mamaya-maya. Kaugnay pa rin ng mga aktibidad dyan sa Palasyo Malacanang. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan mamaya ang Commission on Election ay inilabas na ho yung guidelines para sa 2022 voting simulation na gagawin. Bukas na ho yan. Yan at iba pang mga balita susunod na. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa ating pagpapatuloy, ang COMELEC inilabas na ang guidelines para sa 2022 voting simulation bukas. Alamin ang detalye sa live report ni Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Dennis, makalipas ngang hindi matuloy noong buwan ng Setyembre, bukas, October 23, nakatakda nga isagawa ng Commission on Elections o COMELEC itong kanilang voting simulation para sa 2022 national at local elections. Sa isang advisory, sinabi nga ng COMELEC na isasagawa ang naturang voting simulation sa San Juan Elementary School. 4 na silid-paaralan ang gagamitin bilang polling precinct at 3 iba pa ang magsisilbi namang holding areas para sa 4,235 na mga test voters. Isasagawa ang voting simulation na ito alas 8 ng umaga hanggang alas 4 yan ng hapon. Layo ng naturang aktibidad na ito na matukoy ang average time frame sa verification process sa pagkakakilanlan ng mga botante sa ilalim ng Election Day Computerized Voting List o itong EDCVL ng COMELEC base na rin sa 800 na registered voters per clustered precinct. Hanga din itong matukoy ang areas of concern o yung mga issues pagdating naman sa verification process kasabay ng pagpapatupad ng health at safety protocols. Bukod dito, target din ng naturang aktibidad na ito na makabuo ng mga hakbang para ma-decongest naman ang mga polling places at maipatupad ang mga procedures na magtitiyak naman na matatapos ang voting process sa pinakamaiksing oras. Dahil nga isasagawa ang naturang aktibidad na ito yung voting simulation bukas at bilang pagsaalang-alang na rin sa mga health at safety protocols, ang kasama sa mga protocols na kailangan gawin bukas, lahat dapat na mga participants ay required na magsuot ng face mask at face shield habang nasa loob ng mga voting center at mga polling places. Papanatilihin din ang 1 meter physical distancing at wastong cough at sneezing etiquette sa lahat ng oras. Magkakaroon din, Bombo Dennis, ng madalas na disinfection ng kamay at sa mga bagay na madalas ring mahawakan. Bukod pa yan sa temperature checks na isasagawa rin. Maglalatag din ng mga plastic barriers bukas na at magpapakalat naman ng mga designated COVID-19 marshals at medical personnel. Ayon nga kay COMELEC spokesperson James Jimenez, inaasahan talaga nila na makakaapekto ang mga health at safety protocols na ito pagdating naman sa voting hours at bilang ng mga botante na papayagang makaboto sa kada oras. Bombo Dennis. Okay, Bombo Dave, ito ay voting simulation para dito sa Metro Manila. How about sa probinsya? May nakaschedule na rin ba? Naaasahan tayo dahil yung ating mga strong Bombo Radio and Star FM stations
ay handa rin na i-cover itong mga aktibidad. Kung sa labas naman ng Kalakhang, Maynila gagawin itong mga kahalintulad na aktibidad, Bombo Dave. Well, as of the moment, Bombo Dennis, yung malinaw pa lamang na voting simulation ay yung nakatakda bukas dito sa Metro Manila, in particular sa may San Juan Elementary School. Wala pang nailalabas na schedule ang Commission on Elections pagdating naman sa voting simulation na gagawin sa iba't ibang probinsya. Bombo Dennis. Para lang sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, Bombo Dave, ano to? End-to-end ba yung magiging process? Ibig sabihin, mula sa pinakang umpisa, yung pipila, hahanap ng listahan, hanggang dun sa dulo na lalagyan ng indelible ink, yung magiging proseso o yung mismong pag-set up lang dun sa loob ng voting area, Bombo Dave, paano ang magiging diskarte dyan? Parang ganyan yung mangyayari bukas, Bombo Dennis. Yung inaasahan talaga maghahanapan pa ng mga polling precincts itong mga sasali na mahigit 4,000 mga test voters, Bombo Dennis, doon sa kanilang polling precincts sa loob ng San Juan Elementary School. Tapos pipila sila at sila ay kukuhanan ng temperature, yung pasok sa required na temperature ng COMELEC para makaboto. Sila yung papayagan na makibahagi dito sa isasagawang voting simulation. Yung mga hindi naman o yung may mga mataas na temperature bukas hindi na pagbobotohin, Bombo Dennis. Pagkatapos niyan bibigyan sila ng oras para makapagboto tapos pagkatapos niyan isusumitin nila yung kanilang dokumento at bibigyan o lalagyan ng indelible ink, Bombo Dennis. Katulad na lamang talaga ng magiging proseso sa halalan sa susunod na taon. Target kasi ng COMELEC dito, Bombo Dennis, talagang malaman kung gaano ba kahaba yung oras na igugugol ng isang botante sa pagboto sa ilalim ng COVID-19 pandemic. Kaya ang layon ng aktibidad na ito mas-streamline yung proseso pagdating sa pagboto, Bombo Dennis. Dati nung 2010, nung una nating kinover itong automated election, meron tinatawag na time and motion simulation, Bombo Dave, no? At noon talaga naninibago pa yung mga tao sa paggamit ng vote counting machine. Na iba na nga yung tawag, dati PICOS machine, Bombo Dave. So, sino yung mga authorized na mga observer, Bombo Dave, dito sa mga aktibidad na ito? Meron bang mga kinatawan doon sa Citizens Arm at yung mga political groups, pwede na ba silang mag-observe, Bombo Dave? Well, yung sa simulation bukas, wala na mga nabanggit pa ang Commission on Elections kung sino talaga yung makikibahagi. Pero one thing's for sure, Bombo Dennis, talagang pangungunahan ito ng COMELEC. Hindi lang natin batid pa sa mga sandaling ito kung mag-i-invite din sila ng mga Citizens Arm na magbabantay, na talagang nagbabantay din naman talaga sa bawat halala na idinaraos dito sa bansa. Bukas, inaasahan ng COMELEC, Bombo Dennis, na magiging smooth din yung takbo ng voting simulation na ito at makakuha sila ng maraming inputs para sa magiging takbo ng halalan para sa susunod upang sa gayon mapagpabuti rin nila yung mga proseso na makikita nila na parang medyo kumbaga hindi pa pulido, Bombo Dennis. Ayun. Maraming salamat, Bombo Dave. Mag-ingat ka dyan. Live mula sa tanggapan ng Commission on Elections dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 43 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Binigyang linaw ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na bawal pa rin ang mga minor de edad na magtungo sa mga mall at parke. Lalo na ho dito sa mga lugar na mataas pa rin ang mga naitatalang kaso sa Metro Manila. Sinabi ni MMDA Chairman Benher Abalos na maaari lamang makalabas yung mga bata kapag sila ho ay lalabas para bumili ng basic at essential needs. Kung pupunta ng butika at may mga outdoor individual exercises, ay pupwede ho yun. Maaari lamang din na makapunta sa mga mall ang mga bata kung ang kanilang may mga appointment, dental clinics ay nandun at iba pang makalintulad nito. Dagdag pa ni Abalos na nagkasundo na rin ang mga alkalde sa Metro Manila na papayagan yung mga bata sa interzonal at intrazonal travels. Basta sila ay may kasama hong nasa tamang edad.
Samantala, nilinaw naman ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera III na hindi inoobliga ang mga partisipante ng face-to-face classes na magpabakuna kontra COVID-19. Ayon kay De Vera, hindi mandatory ang vaccination at nagsimula lang anya ang mandatory issue matapos sinimulan ng komisyon ang pagbakuna sa kanilang student-athlete noong araw ng Miyerkules. Sinabi ni De Vera na nagmula sa paaralan ang pahayag na mas maigi umano na magpabakuna dahil hindi maiwasan ang social distancing sa sports. Magugunitang sinagawang ceremonial vaccinations ang mga student-athletes member school ng University Athletic Association of the Philippines ang nakatanggap ng Moderna COVID-19 vaccine. Binigyang diin naman ni De Vera na ang kanyang posisyon ay palaging kumbinsihin ang mga mag-aaral at miyembro ng faculty na magpabakuna. Kung maalala, ang face-to-face classes sa tertiary level ay limitado lamang sa medicine and allied health sciences. Sa dagdag pang balita, tinatayang nasa 5 hanggang 10% ng mga nurses sa private hospital sa bansa ang nag-resign at naghahanap ng trabaho sa ibang bansa sa nakalipas na 2 hanggang 3 linggo. Ayon ho yan sa Private Hospital Association of the Philippines. At ayon nga kay PHAPI President Jose Rene De Grano, hindi nila magawa at ng mga private hospitals na mag-expand pa sa kanilang COVID-19 capacity dahil nga sa kakulangan ng medical workers para sa kanilang mga pasyente. Ito anya ang isa sa mga suliranin ng mga ospital na hindi pa rin makapag-expand ng COVID-19 beds dahil nga limitado ang kanilang mga tauhan sa healthcare profession na nasasaklaw. At ayon pa sa ulat, nagbitiw ang mga nurse mula sa mga pribadong paggamutan upang maghanap ng greener pasture. Yan ay sa ibang mga bansa. Nauna nang sinabi ng Philippine Overseas Employment Administration na ang Saudi Arabia ay nangangailangan ng halos 600 na mga nurse upang palakasin ang kanilang sistema ng pangangalaga ng kalusugan nitong gitnang silangan, lalo't nagkaroon ho ng krisis sa kalusugan. Ang Britanya naman ay nangangailangan din ng nasa 50,000 na mga nurses hanggang sa taong 2024. Halos 1,300 establishment naman ang nabigong makapagbigay ng mandated 13-month pay sa kanilang mga empleyado sa buong bansa. Ayon yan sa Department of Labor and Employment. Inaasahang maglabas ang kagawaran ng compliance order upang pilitin ang mga establishmento na magbigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. Sinabi ni Labor Undersecretary Ana John, isang malaking paglabag sa batas ang hindi pagbibigay ng 13-month pay. Dagdag pa nito na karamihan sa mga kumpanya o 90.21% ng mga establishment na na-inspeksyon noong nakaraang taon ay kwalipikado naman na magbayad o magbigay ng 13-month pay sa kanilang mga manggagawa. Lumabas sa datos na mahigit 14,000 establishment ang nakitang compliant sa 13-month pay sa pag-inspeksyon, habang 16,000 na kumpanya naman ang voluntaryong sumunod sa nasabing patakaran. Ang 13-month pay ay mandated obligation ng lahat ng employer at tanging mga pribadong establishmento lamang ang sakop ng batas. Maging ang mga manggagawang nag-resign ay may karapatan sa 13-month pay. Naglabas ng DOLE ng advisory na naglilinaw na walang exemption at deferment sa pagbabayad ng 13-month. Nakatakda namang mag-expire na sa buwan ng Nobyembre ang kabuuang 400,000 na Moderna COVID-19 vaccine. Yan ho'y binili ng private sector. Sinabi ng Department of Health na ang expiration date ng naturang mga bakuna ay dapat matutukan. Dapat na ibigay na ito bilang karagdagang doses upang maiwasan ang pag-aaksaya. Tiniyak naman ng kagawaran na ibabalik nito ang hiniram kapag may mga dumating ng bagong supply. Nauna nang sinabi ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. na nasa 24.2 million Filipinos ang nakatanggap na ng full doses ng COVID-19 vaccines. Kung maalala mga kabombo, ang bansa ay nakapagturok na ng nasa 52.78 million doses ng bakuna kontra sa COVID-19, kabilang na ho ang 28 million Filipinos na nakatanggap ng first dose ng naturang bakuna. Nananatili naman ang Metro Manila ang may highest percentage ng mga vaccinated individuals.
Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa dalawang sospek na nahuli dahil sa investment scheme. Kinasuhan na ng syndicated estafa. May karagdagang update ang Bombo Radio Johnson. Nakyat na sa prosecutor's office ang kasong syndicated estafa laban sa dalawang lalaki na inakusahan ng mga scammer. Kinilala ni NBA agent Winner Pinisa ang mga ito na sina Christian Dave Ramilo at Leonard Pataksil na sa ustong edad na kustodya ngayon ng National Bureau of Investigation sa Rangani District Office. An kay Pinisa, nahuli ang dalawa sa entrapment operation sa isang fast food chain sa Barangay Lagaw nitong lungsod alas 2 ng hapon. Dagdag pa na opisyal na nagpatulong sa kanilang tanggapan ng isang babaeng negosyante na hiningian ng mga suspect ng 300,000 pesos matapos nagbayad ng 500,000 pesos sa isang investment scheme. Takda naman ng tanggapin ng negosyante ang nasabing pira, subalit humingi muli ang mga suspect at ginawa ang isang operasyon. Nagresulta naman sa pagkahuli ni Ramilo at Pataksil matapos tinanggap ang 300,000 pesos. Ayon kay Pinisa, gamit ng mga suspect ang win-to-it investment kung saan nagpromisa ng malaking payout sa mga investor. Sa hirap ng buhay ngayon, no, people get easily duped to put in their money with the promise na tatanggap sila ng mas malaking return ng kanilang investment. Siguro meron pa nga mas malaki pa dyan, no? Kasi nung una nakakatanggap pa raw sila pero nung bandang huli nawala na, natunaw na. Nag-operate man ang nasabing investment scheme sa Coronadal, Digos, Davao at umabot na dito sa lungsod sa posibleng paghanap ng mas maraming investor. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos, Bombo Boy Galano para sa Pamsi Radio na Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio, Bombo! May nangyari hong pagtaob ng sasakyang pandagat dyan ho sa lalawigan ng Pangasinan. Kumustahin ho natin dahil may mga sakay ho ito. May update ang Bombo Radio Dagupan. Maswerteng nakaligtas ang dalawang mangingisda matapos na tumaob ang kanilang sinasakyang bangka sa Patar Beach sa bayan ng Bulinaw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay MDRRM Officer Diane Lovemore Carranza, matagumpay na naisalba ang mga biktima na kapwa-residente ng Barangay Patar sa nasabing bayan sa tulong na rin ng makawani ng Philippine Coast Guard. Nabatida na kuhaan sa isang drone video ang pagtaob ng isang bangka na lula ng ilang mangingisda sa Patar Beach, kung saan makikita sa video ang nagkalat na pira-pirasong bangka matapos pataobin ng matataas at malalakas na hampas ng alona. Kinumpirma naman ni Carranza na inayos na ng LGU Bulinaw at ng DSWD ang ibibigay na ayuda sa mga ito. Marami nang nawala sa kanila, marami ng tatay, marami ng kapatid, marami ng bayaw na talagang nawala na sa dagat. During that time pa yan. Yun ang problema natin ngayon kasi hindi natin maano kasi gobyerno na naman natin. Kuminsan, hindi naman talaga kaya niyang maibigay lahat ng pangailangan ng ating mga mangingisda. So, ganun siguro, parang nakikipagsapal na rin itong mga mangingisda natin. Yun ang problema talaga. So, wala tayong talagang malaking appropriation para sa kanila. Wala tayong malaking program. Ito yung malaking problema natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! 23 million pesos naman na halaga ng mga fully grown marijuana sinira ng mga otoridad sa Kalinga. May detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. Umabot sa mahigit 23 million pesos ang halaga ng mga nasirang marihuana sa 5 araw na operasyon ng mga otoridad sa Mount Chumanchil, Lukong, Tinglayan, Kalinga. Ayon kay Police Colonel Dave Vicente Limong, Director ng Kalinga PNP, binunot at sinunog ng mga otoridad ang nasa mahigit 90,000 na mga fully grown marihuana mula sa 8,500 square meter na taniman sa naturang lugar. Nadatnan din ng mga otoridad ang nasa mahigit 45 kilos na mga pinatuyong dahon ng marihuana na nakatakda ng iluwasa. Malayo ang nasabing lugar kung saan kinakailangan pang maglakad ng 5 hanggang 7 oras paakit ng bundok upang marating ang mga taniman. Wala namang mga nahuling cultivators ang mga operatiba matapos ang naturang operasyon. Umabot po na more or less 23,400,000 pesos ang nasira natin, kung saan ay nasira natin ang more or less 90,000 fully grown marijuana plant. Hindi pa kasama yung mga previous since January. Kung susumahin natin, siguro almost a billion na rin po yung halaga ng ating mga nasira at nairad. Balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magudayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Cagayan, Basta Radyo, Bombo. Sa Central Visayas naman, 1.5 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska mula ho sa isang suspect doon. May balita ang Star FM Cebu.
Arestado ang isang 18 anyos na lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng mga sakop ng City Intelligence Unit sa sitio Puntod, Alaska, Mambaling, kung saan nakumpiska ang halos 1.5 million pesos na halaga ng shabu. Kinilala ang naaresto na si Kenneth John Tehidar. Nakumpiska mula kay Tehidar ang 220 grams na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng aabot sa halos 1.5 million pesos. Inamin pa ng suspek na bago pa lang itong pumasok sa ilegal na pagninegosyo at tatanggap pa umano ito ng suhol na 20,000 pesos. Nakadetain na ngayon ang suspek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Tiniyak ni Filipino gymnast Carlos Yulo ang kanyang paghahanda dito sa pagsabak sa 3 aparatus finals ng 2021 Artistic Gymnastics World Championship na ginaganap doon sa Japan. Sinabi ng 21 anyos na gymnast na di kagaya ng Tokyo Olympics ay kakaiba ang kanyang preparasyon sa panahong ito dahil sa wala siyang injury. Nanguna kasi ito sa mga event ng vault, floor exercise at parallel bars. Sa tatluan niya ay tanging ang parallel bars lamang ay nagulat siya dahil hindi siya kontento doon sa naging performance niya sa naturang laro. Magsisimula naman ang pagdepensa niya sa floor exercise title sa Oktubre 23, bukas na huyan, ng alas 3:10 ng hapon. Oras huyan dito sa Pilipinas, habang ang Volta Finals ay gaganapin naman sa 24 ng buwang ito, alas 3:25 ng hapon, nasusundan ng Parallel Bars Finals, alas 5 ng hapon, pawang oras huyan dito sa ating bansa. Samantala, sa dagdag pang balitang palakasan, nasa 15 gold medals yung hinakot ng mga batang Muay Thai players ng ating bansa. May report ang Star FM Bacolod. Umabot sa 15 gold medal mula sa 42 medalyang hinakot ng National Muay Thai Team sa katatapos na 2021 International Federation of Muay Thai Association o IFMA Virtual Muay Thai Championships. May 11 pilak at 16 na tansong medalya ang napagwagian ng national athletes mula sa iba't ibang kategorya sa virtual competitions upang makuha ang overall championship. Nanguna para sa national team sina Galiaza Arevalo, Buen Consejo Dagame, Aldana Dagame, Pansangdan Peralta, Raul Sevillino, Keith Margaret Balinas, Richel Chen Sevillino, Richen Yuzores, RJ Kenshin Sevillino, Jan Anaban, Keith Margaret Balinas, Nathan Ivan Buen Consejo, Jan Anaban, Maraluz Dagame at Irish Dagumo. Unang nakasungkit ng 11 medalya kasama ang 7 ginto ang national team noong 2020 at ikalawa na itong matagumpay na online tournament ng IFMA. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Filipino boy group na SB19 nominado bilang Best Southeast Asia Act sa MTV Europe Music Awards. May reporting Star FM Baguio. Nominado ang Filipino boy group na SB19 sa 2021 MTV Europe Music Awards bilang Best Southeast Asia Act. Kabilang sa listahan ng mga kapwa-nominado ng 5-member group na nagpasikat ng kantang Mapa, ang 5 pa sa mga artists mula naman sa Thailand, Singapore, Vietnam, Indonesia at Malaysia. Matatanda ang noong mga nakaraang taon ay una nang nanomina sa nasabing pagkilala sina Nadine Lustre, Ben & Ben, James Reid, Sarah Geronimo at Moira De La Torre. Samantala, bukas ng botohan sa website ng MTV EMA kung saan magaganap ang awards night sa Hungary sa November 15. Ito na nga ang pangalawang international nomination ng SB19 na una nang nakatanggap ng nominasyon sa Billboard Music Awards noong Abril ng taong kasalukuyan. Get in the zone, break. We are SB19 Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo.
Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio in Pirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 64 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.